Yan, ilagay na natin yung isda. Wow. Yung kulo na talaga, guys. Dito tayo mag-harvest ng malunggay. So yan guys, ito na po yung ating ingredients. Ito naman po yung malunggay na na-harvest natin. Tapos meron ditong kamatis at sibuyas. Ito naman po yung isda natin. Yan. Lagyan muna natin ng tubig. So, ilagay natin doon. Ayan. Takpan na natin. Yan. Yan, so hugasan muna natin yung ating ingredients. Ang kamatis at saka sibuyas. Yan, so i-slice na natin. Yan. Tapos ang sibuyas. Tapos ang dahonan. So yan, ready na ang ating mga ingredients. So next ay ang malunggay.
Yan, so itabi muna natin yung ingredients. So next, ang isda na naman. So dyan muna. Yan. So yung isda na naman guys. Kunin natin yung kanyang lamang loob. Yun. Yan. Very fresh. Tapos ang hasang. Wow. Fresh na fresh talaga. Ayan. So, i-slice na natin. Iyan. So, ready na po yung ating mga ingredients. Sinihintay na lang natin na kumukulo yung ating saingan. Ilagay na natin yung kamatis. Tapos ang sibuyas dahunan. So, takpan natin. Yan, ilagay na natin yung isda. Wow. Kulo na talaga guys. Takpan na natin. So last one, ilagay natin, sabay natin ilagay yung sibuyas dahunan at saka malunggay. Yun o. Mix ang malunggay. Yan, so takpan natin. So, lagyan na natin ng panimplang asin. Asin lang talaga yung ginagamit natin para organic, di ba? Walang bitsin. Ayan. Parang luto na guys. Ito na. Ating binukid style tinulang isda by Tips Miu. Wow, sarap na to guys. Ingat and God bless po. Maraming salamat. Yun,